bayabas na nahulog ko kahapon. Pwede pa to. So, Friday, tabi mo natin yung phone mamaya. Ito yung mga bayabas. Yan, ang dami pa dun, ha? Grabe. So, yan. Mamaya kukuha tayo. So, ang mahangin ngayon dito sa California. Mahangin siya. At the same time, malamig. Kukuha lang natin yung ating eyeglass kanina. So, satisfied naman tayo sa eyeglass natin. So, happy tayo. Doon ng aking old eyeglasses. So, anyway, ito ang weather dito sa Cali. Yan, gloomy weather siya. Yan. So, walking muna tayo bago tayo magbuhat. Kasi kahapon di tayo nakabuhat eh. So, pag hapon na medyo tatamarin ka na kasi malamig. Malamig ang mag-exercise pag gabi na. So, eto, sa umaga, okay lang. Kaya pa yan. So, mag-jacket lang. Jacket lang tayo. Hindi malamig. Ay. Lakad-lakad muna tayo. Parang uulan, ha. So, yan. Friday. Biyernes na. Grabe. Kumusta naman dyan kayo sa Pilipinas? Tuloy pa rin ba ang bagyo sa Pilipinas? So, dito, makulimlim lang. Dito sa California. Yan. American flag. Yung mangga ng kapitbahay. May papaya din siya, oh. Ang ganda ng tanim niya. Walking tayo. Exercise. Grabe. Lamig. Laban lang. Malamig. Pero maganda. Magandang ating gising. Medyo nakakatawad lang pag gabi. Pagod ka na sa trabaho. So, kailangan tumayo para mag-exercise every day. Lakad-lakad every day, walang palya. Yan ang ating goal sa ating buhay. Exercise, walk, mga ganyan. Kahit anong mangyari, huwag tanggalin ang pag-exercise. Kahit bumagsak ng mundo, exercise, walking, kahit simpleng walking lang. Basta may magalaw-galaw ang ating mga buto. Hindi pwede kasi yung nakaupo ka lang maghapon. Kailangan talaga galaw. So, napakaganda ng weather. Yan. So, enjoy natin yan. Kahit pa paano ay maganda ating gising ngayon. So, yan ito ang California weather. Weather. Medyo mahangin siya, gloomy, ano. Pero tahimik ang mga tao. Biyernes ngayon. Payday, happy payday. Bayaran na naman ng mga bills. So, siyempre natural lang yan. Siyempre dito may mga binabayaran kayo. Bahay, mortgage, mga sari-saring insurance, sasakyan. So, kailangan talaga pagtipid, kumayod. Okay? At palakisin ng ating katawan. Kung hindi tayo makakatrabaho. So, number 1 talaga ang health. Kasi pag nasira ang health mo, wala na. Siraan na lahat. Kasi pinaka-importante talaga ang kalusugan. Okay? Laging tandaan natin yan.
Kalusugan ang pinaka-importante dito sa buhay natin. Walang kwenta yung mga material na bagay. Mga material na bagay, pwede mong, pagka lang, ay sobra. Ay sobra ka, kaya pang exercise mo naman, pampaganda, kung may extra, di ba? Kaya ang priority mo, yung health mo. Yung kakaganda ng resistensya mo. Ikalala ka. So, kailangan everyday exercise. Walang palya. Walang humpay. Gumalaw-gumalaw. Yan ang ating gagawin on our 50s. Para mabuhay pa tayo. Kahit sabihin natin, bigyan lang tayo ng another 20 years. 70 years old ba? So, 51 na ako ngayon. Pag binigyan pa ako ng 19 years, malaki na yun. Di ba? Additional age na 20. 20 years pa. Wow! That's a blessing. That's a blessing kung meron pa akong tatagal ng 20 years, ano? So, alagaan natin ang ating sarili para ma-enjoy natin ang ating buhay hanggang sa pagtanda. Yun ang ating goal sa ating buhay. Hindi pa naman huli ang lahat. Ang ganda ng tanim, oh. Very, dilaw na dilaw, oh. Ito yung tanim ko na talbos ng kamote na binigay ko kay Manong. Yan. Di ba? Ako mag-aalaga nga pag nagbakasyon. Ito, for rent yan. Yung RV nila, for rent. So, let's go. Let's go. Okay. Yan yung medyo lumalabas ang haring araw. Nagluluto ako ngayon ng adobo ng paa ng manok. Uy, maganda yung libre kaya to. Maganda yung niya, table niya, Ewan ko kung free ito. Tanong ko kaya. Kasi maganda tong isa, Hindi ko alam kung free. Free kaya to. Ang ganda siya, Tanong ko. So, anyway. Lakas tayo. Siyang ikot pa. Mamaya, balikan natin yung yung table. Diba? Maganda yun eh. Pwede sa side ng kama. Parang kailangan ko ng isang ganun eh. Mamaya balikan ko. So, kasi mahirap naman pag kukunin mo yan. Tapos, pala. Morning! So, pala siya. Yung, hindi pala free. So, hirap yun eh. Yeah. So, ang ganda niya, Beautiful. Is that for free? Good morning, brother. Yeah, I'm gonna take it. Still good? Yeah? So, free daw. Free daw siya. So, kunin natin.